Magandang araw mga kakulto and welcome back to our channel. Okay. Okay, kamusta naman kayo dyan? Welcome back mga kakulto at mga kakusina. Nang muling nagbabalik inyong pacham king upang magbigay na naman sa inyo ng panibagong pacham recipe. Okay, ano ba yung pacham recipe na ibibigay natin ngayon? Ang bibigay ko sa inyong pacham recipe ay seafood kare-kare. Okay, seafood kare-kare. Bakit somehow pacham recipe siya sa akin dahil first time ko lang gagawin yung seafood kare-kare. Dati gumawa na kasi ako ng kare-kare, pero I'll usually use beef at saka pork dun sa mga kare-kare ko. And honestly speaking, this is truly a first time for me to use or to do the seafood kare-kare. Okay? So, hindi ko na patatagalin pa. Tara, mag-start na tayo magluto ng ating seafood kare-kare, mga kakulto, mga kakusina. Ito na. Okay, so, sige. Uumpisahan ko muna lutuin yung aking mga seafood. Okay? And, mga pala, yung mga ingredients, mga kakulto, ibibigay ko na lang, ilalagay ko na lang sa description box. Doon niyo lang i-check yung mga ingredients na magiging part or doon niyo lang i-check yung mga ingredients ng ating seafood kare-kare, okay? Okay, so let's have the cooking oil muna. Okay. Una kong gagawin or una kong lulutuin yung ating seafood. So, gisahin muna natin yung ating bawang. So actually this is mga 3 to 4 cloves of garlic. 3 to 4 cloves of garlic, pero ang gagawin ko, divide natin into 2 kasi yung mamaya yung another half gagamitin naman natin sa paggawa ng sauce ng kare-kare natin. Okay? Then medium size lang onion, ganun din yung gawin natin. Half part lang yung lagay natin dun sa ating paggigisahan ng ating seafood. So yung mga seafood na gagamitin ko, ito yung isa, yung tahong natin. So this is pure tahong. Okay. So nakahugas na siya kanina mga kakulto. Okay. Ang gagawin natin dito, kukunin natin yung sauce o yung sabaw ng seafood natin, tapos tsaka natin ihalo din sa kare-kare para maglasa yung seafood ng ating kare-kare. Okay? So, gisahin lang muna natin. At lutuin muna natin yung ating tahong. Put 1 cup ng water para pakuluin natin siya. Yan lang natin kumulo, tapos pag kumulo, ito na yung gagamitin nating sarsa, idadagdag natin para dun sa sarsa ng ating kare-kare. Okay, and kumukulo na, lutuin lang natin yung ating tahong. So makikita nyo naman medyo bumubuka-buka na yung tahong. So ibig sabihin medyo maluluto na rin yan. Kung nakikita nyo, usually pag nagluluto tayo ng tahong, gumagamit tayo ng luya para mawala yung lansa ng ating tahong, di ba? Pero this time, hindi ako gagamit ng luya kasi baka lumasa siya dun sa kare-kare. Usually, hindi naman tayo gumagamit ng luya sa kare-kare natin. So, para ma-eliminate natin yung lansa dun sa kare-kare natin, I'll be using yung ating kalamansi. So, this is around mga 2 small size ng kalamansi para lang mawala yung lansa. Okay. Then, timplahan na rin natin siya ng konting asin. As you know, I'm not using MSG, so lagyan lang natin siya ng konting sugar. Okay, so nakikita nyo, medyo bumubuka-buka na yung ating tahong. So, ibig sabihin, mga maluluto na yan. Time, tikman muna natin bago natin ilagay yung ibang seafood ingredients natin. Perfect. Lasang-lasa mo kagad yung tahong. So, okay na yan. So, next natin, lagay na rin natin yung ating crab. Cover muna natin para maluto totally yung tahong at yung kalalagay lang natin ng crab. Okay.
Talin lang natin yung crab natin dahil medyo luto na rin to. Kuloyin pa natin, okay? Tapos pagkatapos nito ilalagay na natin yung shrimp. Okay, almost done na yung ating crabs tsaka yung ating tahong. So, ayan. Pwede na natin siguro ilagay yung shrimp kasi yung shrimp yung iuwi natin dahil yung pinakamabilis na lutuin. Tapos, ilagay na natin yung ating hipon. So, medyo konti lang yung hipon na gagamitin ko. I'll use yung mga 6 pieces lang ng mga sugpo or hipon. Ayan. Tapos, pagkatapos nito, pagkaluto ng hipon, isi-set aside lang natin. Then we will be making the kare-kare sauce. Okay, so almost done na yung ating seafood. Medyo maluluto na yung ating hipon, konting-konti na lang. Then, luto na rin yung ating crabs. So, yun nga, later yung sarsa nito, yung sabaw nito, ito yung gagamitin natin para dun sa ating kare-kare sauce. Para lasang-lasang seafood talaga siya. Okay. Tikman lang natin yung ating seafood sauce. Perfect. Ang sarap. Seafood na seafood yung lasa niya. Siyempre kasi puro seafood lang talaga yung meron dito sa atin. Okay? Tapos yun nga, no preservatives added. Yan. Isang kulo na lang. Then, set aside na natin. Tapos, pagkatapos ito, lulutuin na natin yung ating kare-kare sauce. Yan. So, ayan. So, I guess luluto na yung ating seafoods. Shrimp is all done. Hipon is, tahong are also all done kasi lahat sila bumubuka na. And yung ating alimasag or yung ating crab is also done. Done na silang lahat. Okay, set aside na natin ito. Tapos lulutuin na natin yung ating kare-kare sauce. Okay, before ko lutuin yung aking kare-kare sauce, ang gagawin ko muna, iba-blanch ko muna yung mga gulay na gagamitin ko. Like, I'll be using sitaw and pechay only. 2 veggies lang yung gagamitin ko kasi ito lang yung kinakain ko. Hindi ako gagamit ng talong tsaka ng puso ng saging kasi hindi ako kumakain nun. Pero you can use that if you want. Kasi ako sayang kasi instead of masayang at maitapon lang. So hindi ko talaga siya gagamitin, okay? So nagsalang na ako ng tubig ng pot na may tubig tapos hintayin lang natin kumulo. Ayan, medyo kumukulo na. Sinalang ko na tapos dito natin iba-blanch yung ating mga veggies, yung ating vegetables. Unahin ko munang i-blanch yung aking i-blanch yung aking sitaw. Medyo kumukulo-kulo na so pwede na natin siyang i-blanch. Blanch lang natin yung ating sitaw dito. Kasi mamaya hindi natin ito sasama dun sa pag-isa ng ating kare-kare sauce. Okay, konti lang yan. Blanch nyo lang mga around 2 to 3 minutes. So okay na yan. Kasi medyo madali lang naman maluto yung ating sitaw. Ayan. Okay, so remove na natin to. Ito na yung ating sitaw. Ayan, natanggal sa pagkakabuhol. Then, blanch na rin natin yung ating pechay. So, blanching lang yung gagawin natin. Para hindi siya totally ma-overcook. Super quick lang to. So, siguro itong pechay, mga 1 minute lang to. It's okay na. Or less than 1 minute nga lang eh. Mabilis lang naman itong pechay eh. Gagamitin natin ito mamaya sa ating sauce. Okay.
Now, gigisahin ko na yung ating kare-kare sauce. Okay. Sa paggisa ng kare-kare sauce, what I'm going to do is, yeah, okay, siyempre yung ating cooking oil. Lulutuin ko muna yung atswete. Yung atswete yung, as you know, yung atswete yung nagpapapula dun sa kare-kare. So, lutuin muna natin yung atswete. Atswete natin. Bakit natin lulutuin yung atswete? Kasi para mas hindi kasi madali mapanis kapag yung atswete niluto mo siya sa cooking oil kesa tinutunaw mo siya or kukulayin mo siya sa water lang. Okay? Pero diyan sa inyo naman yun. Pero yun nga, mas okay kasi siya or mas okay kasi kapag tinanggal nyo or tinatas nyo yung aswete. Tinatas nyo yung aswete sa oil instead sa water. Okay, so okay na to. Remove na natin. Set aside na natin. So, nakakuha na tayo ng isahin muna natin yung ating sibuyas. Yan, sunod na natin yung ating bawang. Nakita nyo kagad, nagkukulay na kagad siya kasi yun naman talaga yung magpapakulay dun sa kare-kare sauce natin. Then, i-add ko na rin yung aking giniling na mani. Maybe around mga 3 to 5. Yung binili ko to sa palengke, isang guhit ng giniling na mani yung binigay sa akin. So, bili na lang kayo ng giniling na mani sa palengke. Water para maluto na yung ating giniling na mani. In my case, I'm also using peanut butter. Aside dun sa giniling na mani, gagamit din ako ng around 2 tablespoons of peanut butter. Ayan. 1. Silipin lang natin. This time, lalagyan natin ng sauce doon sa nakuha nating ginisa nating seafood. Okay. Nakuha natin syrup doon sa seafood. So, lagay na natin para maglasa talaga siyang seafood kare-kare. This will be our kare-kare sauce. Now, kung nakukulangan kayo sa kulay, so syempre medyo hindi pa masyadong makulay. Diba? You may add a little bit of konti lang na salt. Dahil meron ng timplang yung kaninang seafood curry, yung seafood natin. Now, let's have our another batch ng aswete. Ito yung aswete na niluto natin kanina. So, niluto ko lang din siya, tapos tinunaw ko lang din siya ulit sa water. Hintayin lang natin mag-thicken yung konti yung sauce. Pagkatapos mag-thicken ng sauce, and it's all done. Titikman lang natin tapos it's all done. I-plate na natin. May kita po yung hinahalo ko kasi baka nasusunog na yung ilalim natin. So, para hindi masyadong masunog, huwag nyo lang masyadong lakasan yung inyong apoy. Okay, so kumukulo na. Tikman na natin yung ating kare-kare sauce. Medyo patifik. Palalaputin na lang natin ng konti. Bago natin palaputin or i-set aside, tikman muna natin kung ano yung lasa. Perfect.
Ang sarap. Ang sarap, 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 sarap. Okay, so again, this is my first time to do this. Okay, so naglasa naman yung seafood natin. No preservatives. Okay. So this is all done. Set aside na natin to, tapos i-plate na natin yung ating seafood kare-kare. So i-plate na natin yung ating seafood kare-kare. Kuha muna tayo ng isang plate. First thing to do is lagay muna natin yung ating sauce sa ating plate. Now let's add our seafoods. So unahin muna natin yung crab. Lagay natin sa 4 sides. Depende po anong plate yung gamit nyo. Kasi sa akin merong 4 sides. So pwede nyo siyang ilagay dyan. Don't worry, nagugas naman ako ng kamay. Okay. Now let's have our tahongs. Followed by our shrimp. Okay. Then lagay na natin yung ating mga gulay. Okay. Of course, kare-kare is not complete without bagoong. So let's put bagoong on the top. Okay. Oh, before I forget, I must put, meron pa pala tayong pechay dito. There you have it, our seafood kare-kare made by your Pacham King, one and only Pacham King. Ayan, muli na naman tayo nakatapos ng panibagong pacham recipe mga kakulto at mga kakusina, okay? Baka hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, kindly click the subscription button and notification button para naman ma-notify ka every time na mayroong panibagong pacham recipe at uploaded video ang inyong Pacham King, okay? Hanggang sa susunod na pagkikita mga kakulto at hanggang sa susunod na pagkikita mga kakusina. Paalam!